Tanini. Agay, kawa. Tanan man tanay pangandoy sa kinabuhi, di ba? Oh, there's a lot before. There's a lot of dreams in our lives. Usara ko diha sa mga tao nga dunay pangandoy sa kinabuhi. I'm the one of the million ones of the human being. Saman, usara ko sa mga pila ka millionaire, gibabisayan ako. Usara ko na, human being, isa ka tao. One man, woman. Tawagan na ako ninyo Niza, Just call me Niza. taga Lubugan, Turil, Davao City. From Lubugan to Real DC. Kung kailamog bahay kubo, If you know the answer of the House of the Rising Sun. May kubo. House, partner. Ha? Nasa, di ba po, sun. So kaya, inistan tani kong partner. May kabalo ni. Balitan tani. Sige, balitan ta ka ako mga bagong dictionary. kung kailamog bahay kubo, ingon ana ang among panimalay. Once again, if you know the House of the Rising Sun. Ingon ana ang among balay. That's me. Gusto ko nga makabaton og akong bahay. I want, my dreams in a big House of the Rising Sun. Mo na naning kamot ko, bisan og wala ko makahuman og eskwela. I'm using my hands to school. Singan, Pinaling kamot. Partner, magkabugo ah. Magkabugo. Partner, my goodness no, partner. 5 years sa tani atong gap nun pagkakasabot sa kong in English. God, my goodness. pero na ako'y uyab si Onyok. I have a boyfriend on you. Taga-diri na gud pud sa amo. Yes, here in Davao City, in Balyok rather. Lubugan. Balyok, Lubugan. Toreo. Nakabaton ko ka-chatmate, kaya mahilig po ko mag-internet. Kaya pang piglet. Baton, magbaton man ka, batnan man ka. Sige. I have a cow. Batnan mo bakaw. O sa man. Sige ko partner. Oy partner, baton maala partner. Baton. Usa ka Amerikano nga si Joe Smith. Yes, I have a boyfriend, a chatmate, Joe Smith from America. Pagkakasabot ato, simple lang kayo itong in English. Dini nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. This is the beginning of the stagnant of my life. Kulang pamugtingog niya kong mama, oy. Ikaw pa sila dirihan sa akin. Sakit na kanin hawak sa mong inahan. Mama, oy, mas lain kayo mawa ko'y manilihig diya. Unya ikaw maglingkod diri.
karon na di alam maning ana isan sa pagjogging. Mama, oy kabalo kaya ka nga nagplano ko diri ka. Tangan ay ko ginahuna diri ma. Sukat ni mapanaw imong amahan. Wala gyud mo tap-tap ana mga puslot sa atong nipa. Sayot maguna gyapon nimo ma kay kung wala pa to nimo resipya to pinto magagkape ang gipainom nimo. Nya kay katom ditong kuan di ay ni nga fertilizer sa atong humayan mo na tanawa di nagmahay ka. Wala pa ko nagmahay. Ano nga ka nagmahay? Sugot ko ka nga napanaw na sa papa. Dito mo kayo to yung putugulig balay. Maora pod. Maora pod na. Masama ka. Kuwan ko din nag-chat-chat ko. Karaan na kaya itong computer din, mama. Kapakot pa rin mong ilidan. Ngita kong kuwan din, Amerikano kay manalang luwas sa tuwang kalison, kabalobay juga diri sa probinsya. Ano ba ni probinsya niya tuwa? Dari ko rin yung probinsya kay bugnaw mang kaing lugar. Kabalo ka ma, ako kayo pangandoy sa itong kinabuhi. Kung madato ko, akong gusto nga, ako ipapasyal na imong naong. Bisa din na madala o ka na nga. Ma? Sabi ko, mama nga, manilig mo, batong man. Ma? Ma. Ama, ikaw galing ko nakipangandoy sa kinabuhi. Wala nga akong gusto may tabo, mga. Kung kakita ko Amerikano diri sa akong mag-chat-chat ko diri, at least kanina itong balay, dili na nipa ang kuan ani, dili na nipa ang atop ani, sina, bahalang buwan, buslot, at least, ato lang tapalan, di ba? Naglagot ka sa kong naong mano. Nasuya ka sa kong naong makay, dili na magkakakuan, dili mo kakachat ang mga Amerikano, ma. Anak, pagkalagot siya kay naong Ayo! Mukha nitong hanay. Ano sa... Isuot ko niyo. Ay, mong uyab ho. Mukha ni sa niyo. Uy, mura mo ni siya. Ayo! Ito ka makayo. Nagusta ng buka din niyo. Mahal ko! Mahal ko sa mong mata. Masuko naman na noon. Nagusta mo ka din niyo. Uy, mo. Pangadlan niyo. Gikan ko digos ba dalang tagang bingka. Uban ang bingkan mo diya. Dili na makaluwas sa mong kalisod. Grabe po ka mga storya. Ay, sakitan. Di na pwede nga dalan ng kanang pasalubong nga bingka. Niya. Di ka magsapot-sapot di. Anong anbek? Sabi di sa puto niyo nga. Ay, masapot din daw niyo. Limay, di ko bang ano nauyab na ako ni ba? Tay, bingka tayo. Alo, paborito naman ito. Salamat. Kanyong ganahan nyo kay kunya kung pagdayon mo sa anak niyo. Ay, si bako ka. Mahal ko, kadungog ka to. Ingon na imong mama nga, ganahan siya kung magdayon to. Ano? Bisugot man ako na. Unya, kakita ka ng tulog ka bituon, mahal ko. Ako sa manang, Para na sa imong mahal ko, I love you. kita ka lang, 133? Unsa man na? Isa ka bitoon niya, na itulog ka buk, na unong ka buko, 133. Unsa man na mahal ko? Chichi. Oo, na, look, ay, buwa pa ko dilibi, kaya nakakay ko gipang buwat rin pa. Una naman lagi kay computer, pero unsa man eh? Pinchumuan pa man eh. Mudagan pa na. Awar ko po. Awar. Ay, mahal ko. Kadaog lang gani ko. Tulas Awa. Palitan na kang bagong computer. Sabi ko saan mo lang. Nanghit sa mga nikagbas, panong gigagdigos, niya karon. Kagkuhan, paksyor niya. Ina ni mahal ko. Ikaw gusto ko rin agad. Video ni mo. Hawa din rin yung pepa. Hawa din sa mong balay ba? Kunya na ko na nila yung kanang okay na kayo ko. Ikaw ba? Nani nga mo na makagwapo ka to anak ka. Si, Lagom na kay kwilyo. ala na mista mi kas digos. Anang asal ko. Di ba nga kami nang kasal ka? Ha? Dalan ba ito ka direk bukong sa litson. Sa pagkakas sa iro?
Di na pa man iunod. Wa man ako nagtilok. Silindro na naman ani mo, ha? Wa man ako nagtilok umayo. Binlan ako nagamay ko. Te, paksiwa ni te. Ribs ni te ba? Wa na ako Ay, ino. paksiyan na ako nagamay te. Malasong jugo ani bakit? Uyab na ko mo klaro. Ay! Mama. Sige ba maganda pa na mo computer? Takot nyo kayo. Nag-enjoy ko kay karon na ba ako. Naway good news ni mo, ma. Uabot ang ako. Uyab nga si Joe Smith. Ha? Amerikano? Joe Kim Smith. Joe Kim Smith. Amerikano siya? Amerikano na, taga-Amerika. Nasa'y that's $1 nagkakayo. Mag-propose na siya sa kuha daw. Iyan ako na kong pagkaslan, di ba? Bongga! Yes, nyo. Wala na ko isus kay ito kaping ka. Mas labaw pas bingga magpalit mo kitag mga cake o guban pa. Grabe na mukhaw itlog na to sa lingan, oy. Nakabi ng silingan si Pritchell ba? Kutsarahon mang itlog. Nahilog na sa itlog yun. Ang patayin ko sa para mukhaw itlog, ibulagan niya pong kuya. Ano niya, oy? Ay, ginoo ko. Amerikano Guna naman daw niya siya kayo daw, mga 69 na itadaan. Mutuwa na. Sa picture pa lang da, bata pa kayo mo siya katugadala sa kwan. Son of Legacy. Anahan di take. Nabil. Na may pogi kayo nito. Muna siguro na. May pogiya ka na niyo, Hi, excuse me. Yes? Can you teach me where's the CR here? CR? I want to go to the comfort room. Yeah. CR. That's CR. Pimali or Mali? Yeah, right there. That's the male. Male. Oh, yes, male. Thank you. Good on CR and, Hey. Yeah. Is this what you're looking for? Are you Joe Kim Smith? Yeah, I'm sorry. My name is Jean. John back in. I'm sorry. It's okay, thanks. Ay. Sabi ko. Mabot na siguro ito karoon taon. Hi, miss. Excuse me. Uy. Di kayo sa tagtong gwapo. My name is Steven. Steven Sagal. And so, Out for Justice League. Where's the Hall of Justice here? in Ecolan Terminal. Okay, thank you. Bye. Ako muna to da. Hi, excuse me. Who you? I'm Joakim Smith. Sayang. Alam mo, muhangad ka sa suga. Where are you? Are you in the left corner or in the right corner? Hey, I'm here in the left corner. Ba't nilitawanan? Okay. Are you just... Your name is Joakim Smith? I am your boyfriend in the internet. Oh my God. I am an American soldier in the World War I. I lived so many years ago because I have magic. I have a power. I thought you're young.
And you're so old. My picture, you saw my picture in the Facebook. Yes. Yeah, but your face is very young. That And now picture, you're old. that picture was taken, Oh my goodness. that was taken 1908 in Vietnam War. But chokes only. Talks to out. Talks to... Okay na din siya, bahala lang. Can you You help? have many dots? Huh? I have money, but in the bank. You have plenty money? Yes, Oh yes, my, yes. I love you too. You have a lot of dollars? Yes, let's go. Where are I we love you going? so much and I love you more. Where are we going? Yeah, we're going to Help me. Marco Sando Hotel. Help me if you can. I'm feeling down. Wait. Bako? Sakyan. Oh, I saw it in Massacre. I can walk. This is your house. It's very small. Yes, this is my mini house. Yeah, me don't- and my mother is stay here because Hi, Joe! hey, mommy, this is my boyfriend, Joe Kems Smith. Joe! Kung saan na English, kumusta ka? Juan, how are you doing, party people? Hi, Joe! How are you doing, party people? This is a full woman. I'm doing good. Yes, Joe, this is my mother. Hi, Joe! Nakita ka ako ni Mama. This is my mother. The name you can trust. Teresita kung pangalan. My mother, Teresita for short. Hi, Joe! I'm Teresita for short. No, patakar naman ka diya mo. Bugol mo. Maayos Okay, you're very short also. Oh, may mong gisunod na ako, oy. Ikaw ay patakar ka in English ka. Kabalo ka na ito in English ito. Tagtulo na ni katuhog niya. Wala na yung I have a plan in your house. I will make it big and two-story. You have a plan? What's your plan? What's your plan? Two-story building. Plan versus zombie. Ano man? Mapobre na yun tani. Magtanom siguro ng mga tanom diri. I will construct it in 1 week. Your plan is renovate my mini Yes. house. Yes, your house will become big, two-story building. In the ground floor, you make it a commercial. In the second floor, residential. Oh my God! Thank you, Joe. I love you more. In the third floor, burial. Joe, my plan, in the upstairs of our house is Inda nagbuta ka nung halayan sa taas sa limang labak ko. Joe. My mother said, you put in halays, What's that? bantings rather. Banting. So, pista. No, hayayan. No problem. I will construct it, okay? Okay, thank you, Joe. I will give money. Joe, your face is, you look like Bond. Robert Bond, James Bond. You're very handsome, Joe. Oh, thank you. I'm still young. But I can still move like Jagger. Woo, like Jagger. Joe, okay, Joe. I'm not... What are you saying? I'm a gay? No, you're... I'm not a gay. I just eat all you can, the soldiers. Yummy. Ano di kay Mercano di ay? Kanya ako, itong relasyon na ni.
Nyok, inanay mo ko na sa nyok. Nung kanya akong ibuhatan para ni sa akong pamilya. Ay, pobre ko! Dahil ginatinod, ginanggingon mo. Alang nagdato ka. Alam mo yung di ka pobre ni Jug ka. Sakit man, nyok, pero sabta ko. Sakit, nalipay mga ka. Sabta ko, ha? Kung gusto pa ka nga magdugay ta, Sa dugay. total ka ng tiguangan na. Hapit naman na. Wala man na. Isa naman na kawire nagdagan sa lawas, anak. Inano na lang, Joe. Nyok. Undangon na nato. No! Di ka masagot. Ningon kay ko, nagbinisaya kay ko, nagnunupan. Bulagi ko. Kita kaning bulang sa manok. Oo, saan ka na? Manay, mong iyon saan mo na Suko na ko kung puso na ni. Amaw ba? Alay lang ha? Ano pa naman? Ay, amin na ba? Lisa na to namin. Sa ba na? Kita ka ng shotgun ni Papa Dre. Kanip ang gamit pa. Oo, mama. Ayaw. Kablitan. Magbulag ta. Kalita na ako ni gibuhat para sa akong mama. Sa muan din sa mong kaugmaon. Nisa, Kaugmaon. pakasalili ka. Gusto ni may kare malipay. Gusto ko ginilig ka pakas. Ang bulagan. Gusto ko manday ka di ay. Walayin na nitawahan na. Gabaan niya mo gano. Gabaan? Ano gabaan mo kung nga nisulti mo kunin mo nga magbulag ta? Ha? Ipaasa na ka na kung gusto ko man din ito handa din. Luuy ni mo, uy. Luuya ni mo. Uy, Brad, luuya ni mo, Brad, uy. Anak ka. Anak ka. Uy, kaluoy. Bigos mo di ay. Okay, you put that aside. You destroy the house. Engineer Toyex. Hey, Sergio! You destroy the house. Go. I destroyed it. Like a demolition man? Yes, you demolish it. Okay, sure. Why not? Well, your body, you, No, I'm solo flight. you destroy. Doke! Hadouken! Ay, napungkat na gano'n itong balay na. Joe, you see that? Yes, very good job. Good job, small boy. Toyex is my name. Good No, job. impossible. You want to fire you? What? Power you? No, not me, not me. Huh? You want to Daniel. destroy your face? No, wait. I will not give you money. Okay, give me money. You just wait. Darling, what can Give you me say? money. I want money now. I need money. I said you wait. You Sorry, Joe. don't respect me, huh? I'm respectfully yours. Faithfully. I will soon to you, Ouch! Ouch! You want something? My atoms. Darling, what can you say? Your house is Yes, destroyed. our house is very beautiful, and Joe, I love you so much because you're very good and very gorgeous. In this place, the demolition is here. In this place, we will build your house. Okay? Yeah, there's some places I remember. Okay? Yeah. That's good. Joe! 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 Hindi ka balong-balong hindi ko wangan eh. Joe!